What's up mga madam? It's me again, your mamita. Mga madam, magluluto tayo ngayon. Dito lang tayo sa tindahan magluluto kasi may butin. Magluluto ako ng ampalaya. Magigisa tayo ng ampalaya mga kaibigan. Dito tayo sa tindahan ko. Kasi ayoko sa kusina. Ano doon. Kaya dito, lagyan na natin mantika. Yan. Yan mga kaibigan. Yan mga kaibigan, magigisa na tayo ng unahin natin ang sibuyas. Unahin natin ang sibuyas. Unahin natin ang sibuyas. Yan, tapos bawang. Unahin natin sibuyas, bawang. Tapos tayo magluto ng ampalaya. Kamatis. Diba? Mga kaibigan, sarap. Pag naano na yung sibuyas sa ano, ito sunod. Lalapos natin ng gigisahin, ilagay na natin yung ampalaya. Mamaya yung itlog mga kaibigan, mamaya na. Mamaya na yung ampalaya. Ay, yung itlog, ampalaya muna. Pag naluto na yung ampalaya, lalagyan na natin ng itlog. Tapos lagyan na natin ng mga panimpla. Yan mga kaibigan, ang sarap ng gulay ni Mamita Waray. Yan. Yan, manda. Haluin na natin mga kaibigan pagkatapos. Takpan muna natin para maluto yung gulay. Hindi pa kasi iluto yung gulay, matigas pa. Hindi pa luto yung gulay. Takpan muna natin. Yan mga madam, luto na. Mo doon. Alisin mo. Yan mga madam, baliktarin na natin kasi luto na yung gulay. O diba mga kaibigan, ang sarap. Kinaan mo yung apoy sa lalim. O diba mga kaibigan, dito lang kami nagluto sa labas. Yung butin, alam nyo ba mga kaibigan yung butin? Ayan o. Pwede saan ka magluto kahit saan ka magpwesto. Kaya nagpianin mo nga. Ano mo, diyan mo yung kahit sa lutoan natin. Ayan o, yung butin, kung saan lang kami magpupwesto magluto. Kung ayaw namin sa kusina, dito kami nagluluto sa may tinda-tinda ko. Lagay na natin yung itlog. Ayan mga kaibigan. Diba? Yan mga kaibigan. Buti nga nakapagluto na si Mamita. Pero hindi lang si Mamita nayuko. Palingon-lingon, bawal naman palingon-lingon. O yun lang mga kaibigan. Nagustuhan nyo ba ang gulay ni Mamita Waray? Ampalaya na ginisa. So mga kaibigan, luto na. Nagustuhan nyo ba ang luto ni Mamita Waray? Masarap? Ikaw. Mga kaibigan, luto na yung gulay ng palaya natin. Yan. O mga kaibigan, mga madam, nagustuhan nyo ba? Luto ni Mamita Waray? O huwag nyo lang kalilimutan subscribe, follow, at saka i-like and share mga video ni Mamita. Thank you!